Magandang araw sa lahat ng mga nanonood ng videos na ito. Kung bago ka pa lang dito, welcome sa ating channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-click mo na yung subscribe at bell notification button. Panibagong balita mula sa lehitimong pinagmulan. Barangay Captain patay matapos mabagsakan ng bumuhong barangay hall kaninang umaga lang. Ibalita mo, Joris. Yes, Miko, patay ang barangay captain matapos mabagsakan ng gumuhong barangay hall dito sa North Cotabato, Maguilala. Kinilalang si barangay captain Cesar Bangon ng Batasan ang nabagsakan ng gumuhong barangay hall sa nasabing lugar. Balik sa iyo, Miko. Maraming salamat, Joris. Sa kabilang panig naman, isang tunnel sa Cotabato hindi na madaanan dahil sa pagyanig ng napakalakas na 6.5 magnitude na lindol. Ibalita mo, Jordan. Yes, Miko, isang netizen ang kumuha ng litrato ng isang tunnel na hindi na madaanan dahil nasira dahilan sa pagyanig ng 6.5 magnitude nitong umaga lang. Ang tunnel na ito ay nagdudugtong from Cotabato to Digos City. Sa ngayon, hinahanapan pa ng paraan ng mga otoridad. Balik sa iyo, Miko. Maraming salamat, Jordan. Balitang lindol pa rin, kapapasok lang, ilang mga tao na trap sa ikatlong palapag ng isang gusali dito sa Mindanao. Ibalita mo, Jonas. Yes, Miko, ilang tao ang natrap sa ikatlong palapag ng gusali ng M-Corp sa Digos City matapos niyanig ng malakas na lindol kaninang umaga. Sa ngayon, kumikilos na ang mga otoridad para ma-rescue ang mga natrap sa loob ng gusali. Balik sa iyo, Miko. Maraming salamat, Jonas. Sa kabilang panig naman, kisame ng isang municipal gymnasium nahulog dahil sa malakas na lindol. Ibalita mo, Jay. 6.5 magnitude na lindol ang naranasan dito sa Mlang kaninang umaga. Dahil sa napakalakas na lindol, ang kisame ng gymnasium ng Mlang ay nahulog. Wala namang taong nasaktan sa nasabing aksidente. Gayon pa man, pinapaalalahanan ang lahat ng mga tao na mag-ingat lalong-lalo na sa mga malalaking gusali. Balik sa iyo, Miko. Panibagong balita, isang concerned citizens nag-post sa social media sa isang lugar dito sa Mindanao. Danyos ng 6.5 magnitude na lindol. Ibalita mo, Junjun. Yes, Miko, sa Maguilala Road naman ay may isang concerned citizen na nag-post sa isang daan sa nasabing lugar kung saan ang daan ay nagkaroon ng crack sa gitna dahil sa malakas na lindol. Pinapaalalahanan ang lahat na mag-ingat sa nasabing lugar dahil posibleng ikakadisgrasya nyo pag hindi nyo nakita ang malaking damage sa gitna ng daan dahil sa malakas na lindol. Balik sa iyo, Miko. Breaking news! Mga residente sa isang kondo sa isang syudad dito sa Mindanao nagsitakbuhan at nagsisigawan dahil sa pagguho ng kanilang tinitirhan. Ibalita mo, Juan. Yes, Miko, dito sa Davao City, nagsitakbuhan at nagsigawan ang mga residente ng Ecoland 4000 na kondo matapos gumuho ang gusali dahilan sa malakas na pagyanig ng lindol. Sa ngayon, hindi pa mabilang kung ilan ang mga sugatan sa nasabing trahedya. Balik sa iyo, Miko. Kapapasok lang, isang hotel ang nasira dahil sa malakas na pagyanig ng lindol. Ibalita mo, Janon. Yes, Miko, isang gusali o hotel ang nasira. Sa litrato ng kumuha ay mukhang gumuho na ang hotel na ito at pinapaalalahanan ang mga tao na huwag lumapit o dumaan man lang sa hotel na ito dahil posibleng magguguho ito at baka ikaw ay madisgrasya. Ang hotel na ito ay matatagpuan sa Kitapawang City, nasira bunsod ng pagyanig ng 6.5 magnitude na lindol. Balik sa iyo, Miko. Mag-abang, makibalita, makisubaybay by clicking the subscribe button at bell notification button para parating update sa ating channel. Ako si Miko dito sa Miko TV. Stay in, pray, and keep safe always. Magandang araw.